Finally, the long wait is over. It's just a box. Pero, ang tingin niya naman. Charot. Siyempre, alam na nakita niya na sa... Bago ko ito makuha, ilang unboxing videos na napanood ko. Hindi ko na mabilang. Parang everyday na lang yata. Nakaka-10, 5 to 10 videos ako every night bago matulog ng unboxing video. Like yung nanonood nun. And right now, kayo nang manonood sa akin dahil ako nang gagawa ng unboxing video on my own. As a share, I take this as an investment for my future. And hindi lang siya for, it's not a wants, but it's a future. You will know kung ano yun sa mga next vlog ko. So, alam nyo na. So, follow nyo na ako para alam nyo na. Kung curious kayo, kung curious kayo, kung ano yun, kung ano yung plans ko na yun, kaya ako bumili nito. Kanpai! Ii desu yo. Arigatou gozaimasu. It's just like a special event for me. Sabay-sabay tayong magulat. Charot. Ano mag-introduction? Alam niyo kung magkano ko lang doon nabili? Nagpuyat ako ng alauna ng madaling araw para lang ma-add to cart ko siya at ma-place order ko siya ng madaling araw. Tapos kinabukasan pumasok ako ng puyat, lutang. Yeah. Worth it yung puyat, worth it yung paghihintay. Ito na talaga siya, totoo na to. Okay, buksan na nga natin na sinasabi. Cutter. Wala, pex ko. Baliktad. There's a work. Wow! May gumagalaw. Sorry. Wow! Super secure! Yes! Open this. Oh my gosh! Grabe yung feeling ko nung nakita mo siya. Is this for real? Oh my gosh! It comes with this paper. The door. Hirap nga niya. Totoo nga. Wala siyang open. Oh, wow! Ito nakikita ko. Ito yung nabuksan. Tapos may makikita ang sticker. Dalawa. Ayan. Saan ba? Ay. Ah, ayun! Oh my gosh! Ay, chala. Maganda pa yung feeling. Grabe yung saya ko. Hey, si Mar. Wow! Mama.
あらあらまあま。You melt the ice behind my stone cold eyes. I turn to ashes, but only just sometimes. Inhale your smoke, but you still act surprised. It's not my fault when we end up capsized. You call me crazy now, but you don't understand. I'm calling out to you. Can you hear a thing? 'Cause you lit the match that ignites the flame. I'm the TNT, but you're the spark to blame.